midterm election news update. Alas 6:12 ang oras po natin sa detalye ng ating balita. Binmalay Mobile Bus Clinic na binili ng nakaraang administrasyon refurbish at kulang umano sa pag-aaral kaya hindi napakinabangan. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 midterm election. The RMN News special coverage. Nagsalita si Binmalay Mayor Pedro Pete Merera hinggil sa akusasyon ni Vice Mayor Sammy Rosario na pinagkait umano ang paggamit ng mobile bus clinic sa mga residente ng bayan ng Binmalay. Ayon kay Mayor Merera, aliwas umano sa pinapalabas ni VM Rosario, hindi brand new ang higit 11 milyong pisong halaga ng mobile bus clinic na pinaggastusan ng kanyang administrasyon. Di umano refurbished at ang ibang parte ng clinic ay minasilyahan na lang umano kaya hindi na ito pwedeng mapakinabangan. Yung sinasabi niyang patunayan niya, nandito yung papeles eh. At tingnan niya yung klaseng makina at klaseng gawa, puro recon, sasabihin niya brand new. Customized. Ang customized is different from a brand new. Hindi pa niya naintindihan yung customized sa brand new. Pag sinabi yung brand new, lahat ng mga lata, lahat ay bago. Ay puro na lang masilya lahat yun eh. Kung titignan, susungkitin mo talagang ano na eh. Huwag na siyang magsasabi ng may patutuon na yung katotohanan. At magkukwestiyon pa ni Merera ang kahandaan umano ng mga profesional na magtatrabaho dito tulad na lamang ng mga x-ray technicians, radiologists at cardiologists na tila hindi umano pinag-isipan. Saka isa pa, sinasabi niya, bakit hindi pinagkakait natin sa bayan? Ang tanong ko ba, nung binili ba niya yan, nakaprepare ba yung mismong profesyon na gagamit yan? Okay, sinasabi niya X-ray. Nagkaroon ba tayo ng X-ray man, doctors in charge for that matter, for that equipment? Sa radiologist, sa mga mismong nagkaroon ba siya ng radiologist? Doon sa sonologist, nagkaroon ba siya ng sonologist? Prior to buy this medical bus, nakaredy ba siya? Ang tanong nga, yun ang tinatanong natin. Paghahamon pa ni Mayor Merera kay VM Rosario na magsabi ito ng totoo ukol sa nasabing bus clinic. Sa ngayon, patuloy na kune-question ng kasalukuyang administrasyon ng pondong nilaan dito na pumalo sa 11.9 million pesos. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM News. IFM News. IFM News.